Bonjour mga kapips! Today we are going to Quebec City and we are with another family, the Rodriguez family. Yung daddy nila is yung katrabaho ni Jason dito sa Canada. And yung travel, it took us almost 3 hours from our place by car. So ang first stop namin is yung Montmorency Falls. It's a recommended tourist spot here in Quebec City. So yan, since lunchtime na kami nakarating dun sa place, ang first activity is eating. May mga dala na kaming food na pinag-sharean namin doon. So pinag-usapan na namin before pa kami pumunta kung anong mga dadalhin para walang pareho. So yan, 2 types of spaghetti, and then after namin kumain, binalik lang namin yung food sa kotse. And then nag-start na kami mag-walk. Actually, may cable car para makapunta ka dun sa kabilang side. Pero we chose to walk kasi nga gusto namin i-enjoy yung view. Kaya bawat magandang view, ayan, nagpipicture kami. Video, picture, ganyan. So, ayan, nilakad namin at inakyat namin na stairs. So, papansin nyo kaming mga girls ay nahuhuli kasi hindi naman sanay sa akyatan. Kaya, ang daming stops. Pero worth it naman yung yung pag-akyat. Ang ganda ng view. Tapos yan, nakakatuwa sila. Isa sa mga activities doon is, I'm not sure kung wall climbing ba tawag dyan or rock climbing. Pero nakakatuwa silang tingnan para silang mga ants. So for sure, may may bayan. At yan, yung mga girls namin, walang ginawa kundi mag-stop, uminom ng tubig, magkwentuhan. Kasi nga, nakakapagod. Actually, medyo malamig, pero pagpapawisan ka dahil nga, syempre, nag-e-effort kang umakyat dyan sa pagkataas-taas na stairs. So, buti na lang, kasama si Ate Jana, kaya ang aming little girl ay hindi nagpapasaway. Ayan, diba? O, kaya worth it yung pag-akyat. Kasi ang ganda naman ng view. So, pagod ka man, pero ma-appreciate mo yung beauty ng nature. O, diba? Ang dami nilang stops. Ayan, nagkakwentuhan sila. Thank you, Ate Jana, kasi hindi ka nagsawang makinig sa kwento ni Gabe. Diba? Nakita niyo yung aso. Pati yung aso umakyat. And finally, diba? Napaka-thankful ni Gabe ko. Upo talaga siya dun sa grass. Ayan yung taas. Yung end ng stairs. So, relaxing place naman. At maganda rin yung view, kaya picture pa more. Ayan na po, ang Mr. Pogi ng taon. Papalapit na po. Check. Na waterboy pala. Ginawang waterboy ng anak niya. Sa sobrang pagod sa pag-akyat. Kasi hindi naman siya sanay talagang maglakad. So, kami rin, at saka yung the rest of the gang. Ayan, relax muna. Kasi talagang mataas yung stairs. At alam nyo ba, yung bahay na yan, toilet po yan, or restroom. Diba? Malaki pa yata siya sa bahay namin sa Pilipinas. At yan ang kapitbahay niya. Dahil sa ganda ng banyo, ayan, nagpa-picture ako sa harapan nila. Kaming dalawa ni Jason.
After that, nag-proceed na kami dun sa way, papunta dun sa bridge na nasa taas nung falls. Ayun. Lalakad ka sa isang malaking nature park. Ayan na, i-share ko na sa inyo yan. View from the top. Diba ang ganda? Ayun yung stairs na nilakad namin. At yan din. Siyempre, hindi mawawala ang picture na ang background ay yung falls. Medyo maraming tao that time. Diba, ang dami kong pictures ng falls. Nakakalungkot or nakakaawa yung dog na yun kasi natatakot siyang mag-walk dun sa bridge. So, ang ending, binuhat na lang siya ng owner niya. Laking aso pa naman. So, yan yung view dun sa may bridge. Ang ganda lang tingnan ng tubig. So yan, kaya selfie pa more kahit nakataas na yung kilay nung kasama ko. Actually, matagal kami dyan sa bridge. Nakapag-relax din kami dyan kasi mahangin, malamig. After mong pagpawisan dun sa napakataas na stairs. Ayan, natuyo yung pawis mo dyan. Siyempre, nagpicture kami ng baby ko. Medyo nahuli nga lang siya kasi nga hindi niya favorite maglakad. Kaya lagi niya kasama si Ate Jana. Kami ni husband, mahilig maglakad. Kaya nauna na kami. Sayang ang oras. Diba? Ang ganda ng water pagbagsak dun sa rocks. Naririnig niyo ba yung tunog ng water? Ang effect niya kasi sa akin is relaxing eh. Ewan ko sa inyo kung ganun din. Pero relaxing talaga siya for me. Yan. Pinicturean ko siya kasi nakyutan ako. Surreal means smile. Ayan na. Pa-exit na kami dun sa bridge. Kasi nga, may isa pa kaming destination. So, since kasama namin is kababayan, a friend, ganyan, gusto ko rin i-share sa inyo yung importance of being in a community. Diba, nowadays, maraming nagkakaroon ng mga mental health issues, diba? Technically kasi, kami ay foreigner dito sa Canada. Actually, in 6 months stay ko dito, bihira ako makakita ng Pinoy around our area, yung natira namin. Pero may mga ibang place na ang dami talagang Pinoy, like sa Plamondon. Buti na lang at may mga katrabaho si Jason na Pinoy na nadala na rin nila yung pamilya nila dito. Kaya, ang saya lang kapag nagkita-kita kami at nakakapagkwentuhan kami in Tagalog. Alam mo yun, yung ramdam mo yung belongingness mo. So, ang isa sa mga importance ng being in a community is yung help na marireceive mo at mabibigay mo. So, meron kang matatawag na tao o kaibigan na kapag gusto mo lang may makinig sa'yo o gusto mo may kausap, kapag may problema o tulong na kailangan, lalo na pag emergency situation, di ba? O sa kabaligtaran, yung pagiging matulungin natin, makakapag-abot tayo ng tulong, makapapractice natin yung pagiging matulungin natin at mapagmahal sa kapwa. Kasi nabuhay naman tayo hindi lang para sa sarili lang natin.
Actually, maririnig mo yun. May kanta niyan sa sa simbahan eh. Pero galing siya sa Romans chapter 14. Sa verse 7, nabanggit doon, wala ni isa man sa atin ang nabubuhay o namamatay para sa sarili lamang. Or in English, none of us lives for himself, for his own benefit, but for the Lord. And none of us dies for himself, but for the Lord. Pero actually, mas ma-appreciate nyo itong Romans sa chapter 14 kapag nabasa nyo yung buong chapter. Kasi madami pang mga sumunod na verse na magaganda, na matatouch yung heart nyo. So, another importance ng being in a community is yung lessons na matututunan mo sa bawat kwento ng buhay ng tao. Kasi iba-iba naman tayo ng kwento ng buhay. Diba? Kung belong ka sa community, or if you belong in a community at na-share mo yung mga experiences mo, matututo sila from you. At the same time, ikaw rin, matututo ka rin from them. Pero alam mo yun, wag naman yung dun sa point na chismis na yung dating o paninirang puri. Ayaw ni Lord doon. So we are here to build up each other. I-build up natin yung bawat isa. Actually, sinabi din yan sa Romans chapter 14 sa verse 19. Kaya pagsikapan natin gawin lagi ang mga bagay na magbibigay ng kapayapaan at makakapagpatibay sa isa't isa. In English, so then let us pursue with enthusiasm the things which make for peace and the building up of one another. Things which lead to spiritual growth. So, kailangan natin yan, lalo na yung mga OFW na napakalayo sa pamilya, mag-isa, tapos nasa paligid lang niya, puro locals doon sa bansang, hindi lang kasi dito sa Canada, sa mga, actually for OFWs. Alam mo yon yung tayo, yung foreigner sa isang bansa. Kaya big help na maging available ka for someone para pakinggan yung mga sentiments nila. At alam mo yun, mas maganda rin kung samahan mo na rin ng prayers. So yun, kaya sana peace everyone, di ba? Lagi lang nating isik si God para yung mga actions natin is aware tayo. Kasi alam naman natin dito sa mundo, at saka yung emotions natin, minsan hindi natin ma-control. So, makakatulong kung lagi nating sinisik si Lord, nagbabasa tayo lagi ng Bible para magkaroon tayo ng fruit of the Holy Spirit, which is one of them is yung self-control, di ba? So, I hope may natutunan kayo at nag-enjoy kayo sa napanood nyo. And once again, I just want to say thank you and thank you for your support.